Pinoy Bus Driver TV. Kami kabuksit, magandang hapon sa inyo lahat. Lalo sa mga taga-Allen, Northern Samar. Dito tayo sa Napnap, Pier. Hintay pa natin yung paskat, di ba? Dumating may kabuksit. Alas 5 tayo dumating dito. Alas 5:20 ng hapon sa araw ng Biyernes. April 14, 2023. Happy birthday, Migo Pugsit. Dito tayo sa biyahe ng birthday Pugsit tayo. Dito sa Pero. Mamaya, darating lang yan. Ayan ang Pero dito Migo Pugsit. Yan si Durong Murano. Ikaw po, yung nakakulay pula. Wala pa yung paskat eh. Mamaya, darating na yan. Meron din tayong ano lang may upisat, bahay na talang biyangan. 33 packs lang yata tayo. 29 plus meron ditong 4. 30 packs yata. 33. Yan si dating kampiyon, no? Nagtitikit ng 0. Sabay natin yung biyahin Davao, galing Davao 1753. At yung GM Cargo, ayan, sa likuran. Ay, ito na kami kubusit, dumating na yung paskat. Padaong pa lang, oh. Pugsit na tayo. Padaong pa lang siya. Diyan tayo sasakay mga kubusit. Kadadaong lang. M17. Yan yung pangarga dyan, oh. Yan yung partner ko. Kapo. Pugsit na tayo. Okay na. Megs. Happy birthday ulit, Megs. Salamat, Bigo. Salamat. Wala eh. Pagdating lang doon pag wala nang biyahe. Andiyan na yung paskat. Kararating lang, oh. Yan na. Lumabaking na. Ayun siya yung video. Ha? Ayun eh. Gusto ko wala. Ganda, laki na ba? Okay na? Sabi niyo, no? Dating kampiyon pala rin yan. Please subscribe. Okay na? Alright. Bakit na yung pere paskat? Ayun, sulit-sulit may kumagsit. Kaya na kami kumagsit na naong na. Tanggal mo, sir. Magandang gabi mga kapusit. Eksakto alas 10 ng gabi sa Alornis. April 14, 2023. Dito tayo sa Matnog. Kadadaong lang ng Peripaskat. Ito. Una baba pa ng GM Cargo. Shoutout sa mga taga Matnog mga kapusit at sa mga taga Bulan, Sorsogon. Sila Kauragons. Kaya baba kasi yung GM Cargo. Kaya sasaya ng kuwitan. Daming barko dito, may usip daming barko.
Shoutout kay Mr. Murano at saka kay Chris Silos. Yan, sila ang may dala niyan sa Jim Cargo ni Kabuksit. Bye-bye! Kabuksit tayo! Yan. Sila may dala si Sir Silos saka si Murano. Hindi yun nakasok yung isa, alikabok lang yun. Alikabok yung umusok. Alikabok kasi ang siminto. Ayun, hindi ng alikabok ko. Nagliparang alikabok. Shout out sa mga tracking may kusit dito sa Bank South, ang mga tracking sa norte. At kay Silito Bukakaw, yung mga OFW ng mga driver dyan, shout out sa inyo lahat. Si Jerry Bungulado, si Mr. Pagkitong Kitong, si Eduegues Casinelio, Roel Itolia, As Morel, Roland Bugs, Darilong, at si Edward Naron. Yan, bawa na yung 1753 may kapusit. Galing na ba yan? Galing na ba yan? Puno-puno yan may kapusit. Puno-puno. Ordinary. Ay lang sa pagbaba kasi nga sasabit yan. Sasabit ang puwitan yan. Shout out kay Mr. Napone. Siyang may regular dyan saka si Duarte. Yan lang. Saka Mindanao yan may kukusit. Yan, bababa na si 1923. Si 1923 naman nakasunod. Si nagbubusit si dating kampiyon si Madrid Jinbic. Hey!
Mga hapon na tayo makarating dito mga kabuset. Siguro mga alas 4 o alas 3. Pogs na tayong. Yan, mga lever dyan mga kabuset. Ano nangyari sa dalawa? Magandang gabi sa ating mga pasero dyan. Mga galing Mindanao at galing Liti. Samar, Liti at Mindanao, Davao, Surigao. Yan ating mga pasero ng gusto ito. Dalawang bus. Punong-puno yung galing Mindanao. 753. Kami naman, may 30 lang. 33 packs yata kami. Yung galing Liti. Dulatin ka man. Traffic sa taas, may kupugsit. Traffic sa taas, may kupugsit. Ayan, may kupugsit. Wala ng laman ng pere paskat. Tayo ay alis na. Nagmumulis na yung aircon natin mga busit sa sobrang lamig ko. Anong bibilin mo?
Okay na kami magpusit. Kompleto na? Sige lang ikaw. Game namin magpusit. Ilan pasero natin? Ano yung nangyari sa'yo? Ilan pasero natin? Hindi ka mo lang dito.